Kapag sinimulan mo ko, bigyan kita ng isang madali na sila. Bakit? Kumain din ako ng puki ng baboy ng bata ako. Sinuwalangal din ako ng nanay ko ng nilagang puki ng baboy. Saka inihaw pa, paminsan-minsan. O, eto, Mr. Chrysler, makinig kang mabuti. At sana lahat ng sasabihin ko, saksak mo sa kamong gumugutan. Okay? What's up mga kaayuda? Mabuhay po ang lahat ng matataginong Pilipino sa buong mundo. Boy Ayuda po ang inyong lingkod. What's up? Narito na po, Ayuda, shout out of the day. Shout out Melchor Tayan, Joel Miranda Official. Shoutout din kay Romeo Spectator Palacio, kay Boy. Shoutout din kay Witchcraft, kay Bosspool 715 Santana, at shoutout kay Charles Elmer Tenorio at kay Takiro. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. No. Abay, napakahirap po talaga ng trabaho ng artista. Lakas makapogi points ng nung lalaking panayang share ng tips. Ang viral pogi ngayon, ang kwento ng binatang ito. Pinagmamalaking gumwapo raw siya kahit hindi siya niretoke. Tulad ng iba, nung bata pa ako, nabully din ako. Pero sa ibang dahilan. Yun ay dahil sa sobrang kagwapuhan ko. Since kindergarten, namulat na ako sa katotohanan na sobrang pogi ko talaga. Sa sobrang gwapo ko, kahit mga nakakatanda sa akin, nakakagusto sa akin. Sa mga naghahanap dyan na maging pogi katulad ko, please lang pag-isipan yung mabuti. Kasi di nyo alam pinapasok nyo. Inaasar akong pogi. May mga nagtatanong sa akin kung bakit daw ako naging ganito, yung mukha ko. Wala, hindi ko alam. Tinatanggalan nila ako ng karapatang maging masaya, maging malaya. Sa ngayon, nagkukulong na lang ako sa bahay. Kasi nga, every time nalalabas ako, magtitilian. Minsan nga, papagalitan pa ng kapitbahay dahil nadadamay sila sa ingay. Minsan, sabi ko sa sarili ko, Lord, bakit ako? Bakit sobrang gwapo ko? Sana sa iba mo na lang binigay kasi parang nakukulong ako sa sarili kong kagwapuhan. Alam ko di nila maintindihan yung pinagdadaanan ko. Sobrang nakaka-stress. Yung iba palaging naririnig ko sa kanila, bukang bibig nila, sana all gwapo, sana all cute, sana all pogi. At sa mga nagtatanong kung anong sekreto ko sa mukha ko, anong nilalagay ko, wala, natural lang yan. Once nag-try ako ng Tide, pero imbis na gusto ko umangit, ba't ganon? Ang pogi ko pa rin. Sa mga naghahangad na maging pogi dyan, katulad ko, please pag-isipan nyo mabuti. Kasi nasa huli ang pagsisisi. In your face, suck! Abay, napakahirap po talaga ng trabaho ng artista. Abay, napakahirap po talaga ng trabaho ng artista. Ayun. You have swept me off my feet. Tete. Your voice relaxed me. Your smile Wow. made me happy. Atindi talaga ni. Your existence, Kulaong talaga. you have changed my life. Wow. And I feel like every moment in my life Oh yeah. led me to Pogi problems. Ang bangis talaga ni Kalaong, di ba? Oh yeah, come on, baby. Oh. Scripted na asawa lang naman to.
Di ba? Tignan pa natin ibang asawa. Tama na muna yan. Abay, napakahirap po talaga ng trabaho Ayan, ng so, artista. ito naman mga kaayuda. Ex-girlfriend. Ayan. Yung kanyang sinyota sa ibang bansa ni FLM Culaong. Tingnan natin to. Not, no, Ha? not straight away po. Yeah. Not straight away po. Ang yabang-yabang niya po. Yeah. That really, I kept saying to him, no. Yeah, First diba? of all, sabi ko sa kanya, I'm not used to dating, I'm not used to dating full stop. And I said that I don't really, I'm not interested to date. And he said, why Ayan. not? So, I'm taga-ibang bansa yan mga kaayuda eh. Na dinaan din niya sa budol-budol niya, mga pa-style para makapang chicks at makapang budol na rin, 'di ba? Tingnan pa natin iba pang video. Magano pa tayo ng kanyang na chicks. Pogi problem mga kaayuda. Abay, napakahirap po talaga ng trabaho ng artista. Hello? Naririnig mo ako, konsyal? Abay, napakahirap po talaga ng trabaho ng artista. Abay, napakahirap po talaga ng trabaho ng artista. So ito naman mga kaayuda, si Mayu na taga Japan. Magandang babae. Ginawa nilang ano to eh. Kasama sa tinatawag na scripted marriage nila. Beauty queen daw ng Japan, title holder, yung pala peke. Ipagtatanggol daw nito si Kulao. Wala naman pumunta. Ayun, nga. Tignan natin to. Ayan. Pogi problems talaga eh. Iya, pogi. Nakasan. Diba? Kita nyo yan, scripted yan, mga ganyang galawan. Abay, napakahirap po talaga ng trabaho ng artista. Nasa helicopter, kumakain sa restaurant, mga ganyan. Sinama pa pala niya yan doon kay Madam Imelda para makapambudol. Yan. Diba? At hindi talaga mambudol. Ibig sabihin, pag nambudol itong si Budol King Culaong, si Mangusin, 'di ba? Totally siya. Package. Abay, napakahirap po talaga ng Diba? trabaho Kompleto. ng artista. Ito. Talagang ginamit niya yung lahat. 'Di ba? Magandang babae, kunyari asawa. Ayan. Abay, napakahirap po talaga ng trabaho ng Diba? artista. Iyon, dumikit kunyari pero iritang-irita yan. Pogi problem, benes. Hindi makahalik ang bisit. Diba? Puting-puti ng ngipin eh. Sa isip-isip ni Mayo, dahil lang sa pera, gago ka. Babatukan kita eh. Isip-isip. Tingnan pa natin mga. Ayan. At ito na nga mga kaayuda. Ay, diba? Unang asawa ni FLM Culaong, Mangusin, Christina Caber, nagsalita na. Tingnan natin to. Ano nangyari dito? Tingnan natin yung pogi problem na ito. Interview. Mrs. Mangusin, pwede ho bang paki-elaborate po si Norman Mangusin bilang pong isang asawa? Siya ho ba ay mabait? Siya ba ay supporter sa iyo? O anong klase pong asawa si Mr. Norman Mangusin po nung kayo pa po ay nagsasama pa? Abay, napakahirap po talaga ng trabaho ng Yeah. artista. nung
pagsasama siyempre nung mga first 2 weeks nung nagliligawan, medyo okay siya. Wala naman ako nakikita ang problema. Diba nga sabi nga nila, hanggat hindi kayo nagsasama sa isang bubong, hindi mo talaga makikilatis. Hindi niyo makikilatis pareho kung anong klaseng tao ang bawat isa. That's right. So in short, when we got married, nagpakasal kami, nagsama kami. Ayan. Doon sa pagsasama na yon, masasabi ko sa una, okay. Pero nung mga nagdaang araw, siguro it takes Abay, a month napakahirap po talaga ng na trabaho ng artista. parang may nararamdaman akong kakaiba na hindi ko ma-explain nung umpisa. So sige lang, pinag-aralan ko. Sabi ko baka nag-a-adjust lang pareho kasi wala naman talagang perfectong tao, di ba? Right. So umabot kami ng 2 years. Hindi pa nga umaabot ng 2 years eh. Doon ko na na-conclude na, there must be something wrong with this man. Unang-una kong Abay, na-notice sa napakahirap po talaga kanya, ng trabaho ng yung artista. movements niya, yung body language niya, na iba ang sinasabi niya dun sa kinikilos niya. And one thing na na-discover ko pa, ang unang-una talaga na-discover ko yung pagkasuga pa sa sugal. Yun. No, kasi ang sugal Dali. na kinakarera niya is yung billiard. Billiard. Billiard, yun pa lang yun. Oo. May mga pusta ba yan? Kasi hindi ako nagsusugal eh, kaya hindi ko alam kung may pusta dyan sa billiard na yan eh. May mga pusta pala yan? I'm sure, siguro meron. Ayan, di ba? Billiard, sabong, dami niyan. Hanggang sa nagkasino si Mang Husin. So, yan ang kanyang pogi problem. Mga kaayuda. Abay, napakahirap po talaga ng Ay, trabaho ng pogi artista. talaga, di ba? Pogi talaga. Poging-pogi ang kanilang idolong poon na si Kulaong, Norman Mangusin, Gusgusin, FLM, The Budol King. Oh yeah.